English, welcome sa aking YouTube channel. Hello guys! Kamusta po kayo? Anyway, welcome to our Vlogmas Day 24! Oh my God, 24! Charot. Ayan, so anyway guys, ano na? Napapasin ko, ang dami kong anyway na sinasabi. Paano patanggalin yun? Charot. Parang, ewan ko, bakit ko lang nababanggit yung salita, yung word na yan. Ano ko? So, ilagay ko kayo dito sa aking paglalagyan. You've got to love me for what I am, or simply being me. Kukonsert ako dito eh. Anyway guys, yes, nagluto na ako. Diba may anyway na naman ako? Paano patanggalin yun? Nagluluto na pala ako ng ng aming nitag essence. Ang niluluto ko ngayon ay mahabang sausage. Tapos, meron ulit tayong pommes. Pineapple. Ang aming pagkain ngayon ay gagawa ako guys ng uy, tumutunog. Gagawa. Aanin ko yung aming itong sausage. Para may gulay kahit pa paano. Kasi mamaya guys, ay pupuntahan kami. So malalaman niyo mamaya kung saan. Pupuntahan kayo mamaya guys na kainan. Kaya ito lang yung aming kakainin ngayon, yung simplihan lang. Kasi nga may pupuntahan kami at yung pupuntahan namin na kainan guys is sobrang dami kang pwede pagpipilian na pagkain, ganyan na alam mo yun. May gulay, may isda, may hangling, anything. So, yeah. Kasi kitain namin yung mga kaibigan ng asawa ko na yung mga talagang dati pa niyang kaibigan na ginagawa talaga nila to guys ng every December na nagkikita sila tapos kain sila sa restaurant, ganyan. So, ayun. Last year lang hindi kasi, ano bang nangyari ng last year? Hindi natuloy. Parang hindi nagkakastan, hindi nagkaano-ano yung mga mga oras. Ganyan. So, ngayon ay matutuloy. At ngayon ay kasama namin ang aming baby. Kaya simplihan lang natin ang ating pagkain for today. Guys, luto na pala yung aming simpleng lunch kasi mamaya kakain naman kami ng maganda-ganda sa labas. Charot. Ayan, so ayan. Kumakain siya ng cheese. Favorite niya yung cheese. Ayan, so yan yung kanyang sausage. Ayan siya, ganyan siya kumain. Jesus, tatay naman kami dyan. Ayan. Hi guys! Update! Charot, nandito kami sa labas. Anyway, nandito na kami malapit sa pagpupuntahan naming restaurant at gasolina lang yung aking asawa dahil kami ay konti na lang ang gasolina para mamaya pag-uwi namin is na yung aming biyahe pa uwi. Kasi malayo to sa amin guys. Yes. At nandiyan na yung aming baby oh. Excited na yan siya. So restaurant, yeah Rafael? Andun yung aming papa. Nagbabayad muna siya. Ayan. So, yes. I hope makapag-video ako sa loob, guys. At least kahit papaano sana ng kung ano yung mga food. Pakita ko sa inyo. Kasi to, guys. It's a Turkish restaurant na parang siya, buffet. Ayan. So, ayun ang sabi ng kanyang friend. At madaming nagsasabing maganda yung, yung food. Maganda yung, what do you call this one? Maganda yung comments. Basta ganun, maganda yung yung mga komentar ng mga tao sa restaurant na ito na masarap, yung mga pagkain. So, yes. And, yeah. What? Okay, guys. I hope makapag-video ako. Yeah, and I will see you later. Yeah, update! So, hi guys! Ayan, dumating na kami sa restaurant at ayun, hindi nga nakarating yung isa sa mga kaibigan ng aking Diyosawa. So, yes, kasi nagkaroon siya ng parang
diarrhea, yun ang pagkakasabi. So, yes. At dumating kami diyan at in-expect namin talaga na ano siya, parang buffet siya or eat all you can na katulad ng sinasabi. But anyway, hindi talaga pala siya guys. Ano siya, à la carte siya lahat. Tapos parang may ano lang, may araw lang na ganun. Na meron silang buffet, may araw lang, ganyan. Tsaka, ayun, yung punta kasi namin guys is ano ito guys, linggo. So, yes, ayun yung ano namin at tsaka yes, hindi ko masyadong kilala yung mga pagkain. So siyempre dahil hindi naman talaga ako mahilig mahilig ako mag-explore pero sa ngayon ayaw ko mag-explore ng mga pagkain dahil alam niyo nasasayangan ako pagka hindi ko magustuhan yung pagkain at hindi rin kakainin ng aking asawa, 'di ba? So, ayan. So, ang unang inano nila sa amin is yung tinapay tapos yung meron silang salad diyan, ayan. So, pinapakain ko yung aking bata dahil gustong-gusto niya rin yung salad guys, ayan. So, may salad, may tinapay at kung ano-anong mga dip na yan diyan, may maanghang, may ano, something. Kasi nga, hindi talaga siya yung mga, alam mo yon first time ko kumain sa ganitong restaurant at yes, kung na-expect ko talaga is buffet siya kasi kung buffet siya, walang problema. Oh, hamburger, too big! Oh. Ayan na nga dumating yung pagkain ng aming bata, ayan talaga yung nakita namin na puwede sa kanya na pambata, ganyan. So, even na kumakain naman yun siya ng ano, kaso lang, alam mo yun, bago talaga sa ano namin, sa mata namin yung mga ano, mga menu, charot. Ayan, so, yes, at yun nga sinasabi ko sa inyo, mas okay kasi sa akin yung buffet kasi ang dami-daming pagpipiliang pagkain, parang ganyan. So, puwede naman sa akin yung mga iba, kaso lang ito kasi guys, kakaiba talaga. Kumbaga, first time ko talaga and yes, ayan, maganda yung lugar, ayun. So, ito na nga guys, dumating kung makikita niyo, 'di ba, pizza sa aking asawa at ang akin naman diyan ay isda na dorado tapos ayan yung sa kaibigan ng aking asawa, ano, mga meat yung sa kanya. Ayan, so hindi kasi mahilig sa ganyang meat yung aking asawa guys. Ayun, so ayan yung sa akin, ganyan. So nagustuhan ko naman yung aking order, siyempre isda yan guys, 'no. Sabi ko magpapalit ng isda, kahit araw-araw ako mag-isda, kahit magkaroon na ako ng buntot at kaliskis, charot. Ayan. So, yeah, enjoy naman ako dun sa pagkain ko, gano'n. So, ayun lang naman, ano lang, nag-expect lang kasi ako talaga kasi ayun yung pagkakasabi. So, ayun, kaya 'di ba, ang hirap talaga mag-expect, charot. Tapos yung ina-expect mo ay hindi naman pala iyon. So, ayun. So, kain tayo guys, ayan, enjoying our food. Guys, it's another day. Anyway, another day nito guys. It's already December 23. Yes, at kagaling lang namin guys ng labas dahil kami ay nag-rush ng mga pamimili ng mga kulang-kulang pa. So, meron kami panta. Dalawa. Tapos bumili ng asawa ko ng kanyang tapos coffee bean. Tawag ito, kanyang shower gel. And then ito, dalawang liter. Half. Vida. Vida soup. Itlog. Tinapay. Flash salad, dalawa sa aming potato salad, dalawang bukas. And then sausage din. And then sausage sa asawa ko. And then beads. Bigas. Mixed vegetables. Dalawang klase ng pommes. So, yes. Anyways, ito kung ano yung suot ko kahapon paglabas namin. Ito pa rin yung suot ko dahil okay lang yan. Charot. Yes. And, patiganan na do now, Rafael Boy. Ilalagay ko lang ito sa ano. Sana kumasya ka, ha? Potato salad. Potato salad. You like potato and egg or the bread and egg? Bread and egg. The bus is 5:37. 37. Yeah, 7:30. Ja, das ist gut. Einmal Central Station 6 o'clock.
Okay. Yeah, 6 o'clock. Hi guys, I'm back again. Pasensya nyo ng buko. Bumalik kami ng Aldi ni Rafael kasi nga, bumili ako guys ng tubig. Diba? Nawala din sa isip ko kanina paglabas namin ng aking asawa. So sabi ko, wala palang tubig. So bumili ako ng tubig. Ang laman nito isang to ay tubig lang. Yeah, only water. Kasi dito na namin nilagay yung anong tawag doon? Yung aming bottled na dinala. So anyways, ito pa rin yung suot ko guys, no? Kung ano yung suot ko kagahapon. Kasi gabi lang naman to sinuot. Itong suot ko, gabi lang to sinuot guys. Nung pumunta lang kami ng restaurant, tapos wala nang ibang ganap after. Tapos ano lang kami doon? Siguro 2 hours and a half lang kami. Parang ganun, parang almost 3 hours siguro kasama na yung drive, parang ganyan or something like that. Basta ganun, hindi naman ganun katagal. Tapos ito ngayon, hanggang mamaya ako na to guys kasi meron ako mamayang this year na last seminar. Tapos ang kasunod na ay next year na, January na. Next month, January na. So, ayun. So, ito, kinuha ni Rafael. Gusto niya to. Rafael, oh! Mixed fruits. Pero meron din ako ditong binili na ito, oh. Kasi, dapat talaga bibili ako ng strawberry, guys. So, may grapes din ako dito. Barton. Ayan, gusto niya to guys, yung mga fruits. Ma-fruits tong batang ito, eh. Yung tatay lang talaga hindi ma-fruits. Kaya nagkakasundo kami nito kasi nga, pas kami na gusto. Maprutas din kasi ako. Popsi. Wala ka. Yahoo! Then, after test bit. Okay, oh. Dahil binili siya guys na ganito, oh. Diba? Frozen pa kasi ito, eh. Tapos, ayan. Ang dami gito. Blackberry. Masarap to sa mga guys, sa mga mag-oatmeal kasi itatapin sa nila. Bumili lang ako ng ganito, guys. Ito na lang ang anuhin ko. Ang lutuin ko, hindi na ako gagawa. Para less, na ako. Ay, nako po, ang busy talaga. Tapos, ito, para may fish kami. Tapos, dalawang yogurt. Strawberry yogurt. Tapos, isa lang na apple. Kasi gagawa ako guys ng mapakita ko sa inyo. Bukas sa ating Vlogmas Day 25. Gagawin ko ito guys. Tsara. Naano nyo na ba kung anong gagawin ko? Ewan ko, basta ganun. Sana maano nyo, ma-feel nyo kung anong gagawin ko. Basta, yeah. Kaya isa lang, tsaka isa lang. Okay. Kasi gagamitin ko yan. Pati ito, tapos, wala palang strawberry. So, ito na lang ang gagamitin ko. Tapos, mamaya pagpunta ko sa bayan, dahil nga naandun yung sa bayan, sa pinaka-city, yung, yung seminar. So, try ako doon. Bukas na naman yung aking, diba? Try ko doon kung meron pang strawberry sa river. Bibili ako. Pero pag wala nang choice. Ayan ang lalagay ko. Tapos, dapat pala green ang ginawa ko nito. Ang ginawa ko, no? Or baka may makita ako doon na kalahating green, tsaka kalahating na grapes. Bili natin, tsaka strawberry. Kasi pula na ito, pula mo yung isa. Gusto ko na may green. Okay, so, makikita nyo yun guys. Ipi-frozen ko lang itong, ilagay ko sa freezer itong mga to. And, yeah. So, ayun lang. At, yes, update ko na lang kayo mamaya. Pagka ako'y may pa. Basta ang ganap ko lang mamaya is, natawag na pumunta ng bayan. Ito naman kasi ay 16 peraso. Ito 15. Pwede na yan. Ayan ang inisip ko na
That's what I'm thinking of. Ha? It's good? Lagay natin dito. Lagay namin dito yung, ano yun. Yung batang ito, ang daming sinasabi. Ang daming kinakwento doon sa, sa cashier. Tawa ko yung cashier sa Rafaelo, wow! It's very good. Oh. Wala na, ubusan yung mga prutas guys sa Aldi. As in, ang natira na lang yun na lang yung wala nang strawberry, wala nang ubusan talaga. Masarap to sa Kainin namin, lang namin to ni Rafael, kainin namin dito. So hi guys, hello! Welcome back! So kami guys, mag-yogurt ng aking baby. Tapos lagay namin itong maming frozen tingnan mo ginagawa niya. Wow! That's a great idea, ha? Okay. So, gagawin namin, guys. Anyway, nagsalang pala ako ng diba? May word pa rin ako na ganun, but wala tayong magagawa. Charot. Alaka, dumudulas dito sa namin. Lagayan yung sa aming Dito na lang nga. Just. Ayan. Ito yun, yogurt. Rafael, lagyan ko ng sa akin. What, Rafael? Yeah, Charan! Dan. Basnok, Rafael. Magsas. Charan! Di ba yung aming yogurt may may frozen. Kain tayo, guys. Mas masarap ito pagka yung white yogurt lang. Hindi ko alam bakit ganito yung ng camera ko talaga. Hindi talaga masyadong laban na lang yan. Yeah. Pinakamay na lang ng baby ko yung Okay na yan. Kami dalawa lang naman kakain. Wala naman kami kaartehan. Yan Sarap. Ang sarap. Rafael, Yes, Cruise. Madaming guys. Ang tawag ito? Blueberry. Sarap. Merienda namin. 3:30. Guys, update! Kakauwi ko lang galing ng aking Zamonor today. Tonight pala. Yeah, what's that? Ito sa akin. Bartemal. Ang aking baby. Wait lang. Nagpapaano siya. Come on, hey. Rafael boy. So, ayan. Kakauwi lang namin. Anyway. Kakauwi ko lang din kasi nga katapos lang hanggang alas 8, di ba yung ko. Tapos, itong bata namin kasama niya yung tatay niya kasi tatay niya ay nasa trabaho. So, yun. Tapos, bumili ako ng guys kasi ito na lang nag-iisang strawberry doon na tatlo pa lang nandun, pero yung dalawa is sobrang laki. Ito na lang yung strawberry. Kailangan ko ng strawberry. So, yan. Para bukas. Tapos, green na grapes. Yan, kabili na ako. Dapat, papalitan ko yung yung binili ko na kay Rafael. Yung binili ko na marami na akong fruits dito. Kay Rafael na na tawag doon? Sports pants. Dapat papalitan ko siya. Kaso lang, nag-ano ako sa oras. Baka malate ako doon sa aking inatinan. So, hindi ko siya nagawa. Tapos, ayun. Sakto lang talaga natapos yung saktong alas 8 natapos yung ko. Tapos, tawag ito? Waiting na yung aking mag-ama. Kasi, sakto naman na na break time. Kaya, hinatid din kami dito. So, ayun. So, guys, mag-aano lang ako ng kainin namin. Ganun lang. Kumbaga, kasi kumain naman kami kanina, di ba? Merienda kami. So, kahit ganitong oras na, di pa naman masyadong gutom. Sakto lang din ang pagdating ng aming amahan, ng aming papa. Ayan. So,
Nagpe-prepare lang ako guys at wala naman ako ibang gagawin. So, ayun lang. So, thank you so much guys for watching. Sana nag-enjoy kayo sa ating Vlogmas Day 24! Oh my gosh! Ayan. Thank you so much guys for watching. Please like if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Thank you so much. Always smile. God bless us all.